wala ba na kata may sangwat siya mamaw and saulang na. Mamaw and saulang na. Ikamay na lang na. Patak tulog kayo, paramayan na din. Titata, mamaw and saulang na isang kayo. Asa, marangwat, panguyan may kataman kayo. Kung may tatawang kayo, wrong, inalaw isa siguro, ito wali mo isa siguro, isa tayo. Kung yan may kaway ito, tayo, tuwa na tayo ba mamaw, yung tayo niyaya sa ulang kayo. Mamaw nila in John Jesus Christ. Kung yan nila Jesus Christ, na tayo kauntos nito. Nagbukan wrong, o nagbukan correct, Paul, katawang nagbubukat, kaya kaway na yan sa ulang kayo. Nan, ang sobo ko, maurin samba, men, kaway lang maurin sa ulang kayo. Nan bukriyawat, kaway choro mapit, tuwan mamaurin samba, o mamaurin sa ulang kayo. Iyawag pa siya nagmauriyawat. Rambukat tayo kunin melen kasawi at tayo mawagwagi. Kutay mangir tayo mawagwagi at mahimin samba inin kanantong tayo. Kutay kilang tuwan sign ka, tuwan kilang ka na Jesus. Kawin kiyang tayo ng matu. Maun tuotola, leyak tuotola, rararin sa iya tuotola. Kasi ito malawlaw ka, rambukat kawin tuotola ay sokoras. Suwag lang samba, pilalaw lang ang mga. Pagdaiman, wadag ng kaubiyala, kasalayang tayo, biyawasanis, nareyo, biyawag kasalayang tayo, rin na. Sa Domenro, tayo na Domentati. Kaya Domenro, Enro. Kaya na Wiwiyat, Nabiminan, Wiwiyati, Ben Wiwiyati, ang tayo na Wiwiyamaw, Wiwiyamaw. Ako din kami na lang, tayo Wiwiyat, mabukuhan sa ulang men, and kasaleta, bawan pot, kalangan pot, lembagan pot, magawan pot, tanagan pot, kaya tayo na sa box. Isa raw, magawin tayo sa ulang ka, magdahil na mamoon ng maray, ay din ng waterot. Dahil aramas kayo, oto sa ngayon ng waterot, uminin ng maray. Eyo, testimony ng ramot, pagkawin na tabi. Dahil na nalandag, may sista, o kita ko korosan pila. And then, itilapan, paisin niyo. Anak atay mo na may sansan o karanas kulit kang photo rin Christ. Ay dyan rin kang nagtay accord to Jesus Christ and dengan dia. Rome ragaw di sa sinura tuntun walo rin larisap tayo nasa ni. Kumain tayo puipan o emen yay saman puipan tiyo che na kumain ba mo yan lempak penet dan muamai. Menkurang wadah, mai te puipan ong emen, yai saman puipan ceyo, nak mai bang dia. Kau diam dan rawat, lembak penen dan pengatai. Tantak tabe intayang rei saulangan ipakaw mai. Tantak tabe uyata saulangan makasaleta ay lembak ko rei saulangan. Tantak tabi may kinuya songyo mapan aramas bang kelang atau kelang na ye niya jemtok rin aramas ke niya jemtok rin ito naneo kawawan yung wine na puipan maiter puipan enta asino ko siya magtalenter puipan magtalenter puipan magtalenter pasaneti magkataiban, pahin na atay puipan, agad mo na ang bangwiyadan, hindi mo na tayo inaw-ilaw tayo bangwiyadan. May puipan to, karamas na yun, ipadagin, may pahin na ng wigriyaw,
Ayun kapayata inaw na iuya. Kaya solang anana and then puipan ong puipan kinewat ong ano ni Sokar. Meron na kinpakong men kin kapayata kusan na den Moses. Kusan na ko memasa ni ter kamal, ter kamelamas, ter terap, ter norok. Bauran kosennet pukat open noren kosennet chetan orla pe mecheyo owen pakong menitong tuan amkrin pakong penu magagin pakong menitong kasadraban uyayang meswat eri limbagan kapayben kosennet on limba yei kapayben kosennet on kumain hutan kan uyamet perlu kumain ese maya yanso met anso met kumain kan perta sama main ni anso na tay norla karento tay le karensang anso na tay chepin posalla rotoro tan nipo karen yang sola la o marain en ran nakten parata ergetayen cukutisa uyang rotoro kan kaya kanayan pe na tayo mau mintuan naramaskan maging waway nan maray kaya waway ti kaya ter waway ti kamang sakaw te sakaw la ter waway ti bawang suwat te samin tapay rin kumain lala chen pe yan na tayo kaon Jesus Christ o cukitisa na may ngangki kapayata na may nilang suwata. So, sino may kisa na narawat kung may kawin ang tayo, may kataman ang tayo, nintuan na tayo niya sa ulang kayo. Then, imen ko sa iyan, may lakang. Ko sa iyan, kamawag kila in John Jesus Christ. Kaya tayo tinda na kaya niya sa ulang kay dahil bakit soja kasariyada tuwa na tayo niya sa ulang narahin kay. Ro, isak sinuwalo katabi ang dahil Thailander paipan ong amen. Kaya yung damag tayo may solang men anane and then niya Adenda miye enter paipan to kaden iso kar pamia iso magkaibang paipan ay meron siya kapan pagdana ng pasanete na niyan sa magkaibang pagkita kailan paipan kailan mudan medalyan at kailan daw magkaibang papukala ninduan tanong kailan pasanete kami ba kayo maaw kailan der paipan to kaden Ika sa wan paipan magkatayan and miya atay paipan pen dendok nadirawa kay korona kay wawat kay leo kiben tuwan tamen dendok tin muyata nakaway tin tayo na dendok pa na yan sa magkatayan muya met katayan kapayata kusan natin Moses Paras Tapos ang nagkatapos. Niyaiban din pa ko, meron kayo, riyaisaw lang kan, ikapayada, kusan natin Moses Paros. Sabi kawat kiyang tayo, pwede din pa, may ban din pa kung aramasmen, iso na ba uyayang meron may suwat, na meron may sakaraman. Iban kinanso Paros, Nandriya and uyayang meron na mga then kapayata ka masok then kamawi ka masok then kapela ka masok pero mga lang kayo kin kalalagap yang mo na ipan kapayata ko sa Koros Jesus pen kawat tiyang tayo takong ang quote
Bogiyong unsak, lamanan unsak, ken unsak, o nanang unsak. O Jesus kin kawit kin magdagan pakong men batay, tuwata tay, pakong bintay. Israel tayo na miniwasak sa nakakasaya ng Israel pakong Pag may Israel pakong ngayon, ay bangkap na daw namin, mamahal kita worry, Kevin Kanayera. Laptop can find the songs. Laptop can kasaleta song mahawa to Jesus mentalin niya. Nang kosan na isa mo, may kahit yung report tayo, may sansan, kasawan kosan na buka, ter kamahal, ter kamera mas, ter prap, ter pangro. May nagdodosan na. Tama po ang kawit niyang jahil. Makajaya lang ang kilibak. Nakajaya ka kaya na kosan na kawis. Kaya sila ba ang pulipantong arawasan? Pagkaiba ng Pilipino. Kaya, kajailan, udisang atay wiwiya and non-motorotwa. At kajailan niya na namin, marahin yung kasalit. Kejadian kasalatan ng kejadian aramas marahin din. Aramas kayo na pusa kayo ng botorot, upodong ng marahin. Marahin ng Lord. Marahin ng Jesus. Niya na solang magtsala ng maurugat. Makusuko sa iya, maruya solang kay awarahin maur sa kasalatan tuwan marahin ng Lord. Marahin ng Jesus. Ramot kulay meron tayo kap kasawi at tayo mo. Jesus karanyang bang porsa. Rajun sa isa kayo, lalisa kayo, kasalayan kayo me. At tayo nilaro kamaw karanyang bang porsa. Huwag Jesus Christ karanyang bang poroto. Dahil sino ka, kung sa iya, magtayo solang kayo, mamaw ng botorot. Kasi kan Jesus abang purato. Kung tayo naman yan Jesus magtayo. Kasi magtayo solang kay, magtayo mili dan mamauti rotorot. Wiwiya siya kan rotorot. Wiwiya soongan masito ka na kupunan ko. Kutaya na ramas, kutaya luwat. Kutaya luya ramas kay Mana na Christ ang socorros. Yan siya mga dahil koto, alay Christ. Kung sarang masa ni magdahil sote, mamor, non-more, pain, atay, koyo, kapin atay ka. Jesus makiyang dahil koyo kubat. Maray magdahil alay, mamor, non-maray, magdahil mamor, kirangkan koros, ang usang Christ. Pwede Christ, Israel ka, mauran maray. Timen ka pa rin na lugaban, isa kayo, namasa ni, paansaw na tayo, maur lang. Karentong tayo there. Karensang ansaw na tayo, tabi, poson na. Jesus, masa niya tayo, na kumabangon, John, makumain poson kot, bayan din poson niya. Ibang kola o ibang purado. Jesus kan purado rano takutayin na intinda magtayo sola magtayo nimi na motorot. Tama po ang kasalayan tayo. Kaya naman yan Jesus.
Kaya tayo mo, nasuto ka sa letang mo rin sa ulo. Eh, hindi kasampan melan challenge check sa bala tayo mo, mangutan tayo, hindi tayo ng motorot, ang dahil kasesa, siyakan motorot, mauran motorot sa mga tayo, o mauran maray, na Jesus Christ, yung tayo, yan sa mga tayo, alada Christ, so yan ka na tayo pa, o sa mga pa. Kasi doon, kutala nana, and to what it was. Kung sarang masa niya magkatayin, niyansan, magkatayin, uyan, sa ulang na, magkatayin, mamalang Christ. O magkatayin, maul pa, itawan tamang Christ niya. Ay maul pa, kapayata sa oras na Jesus Christ, kinwiya. Iso naman kinwiyahay. Iso lang wiyak. Ay maul. So lang wiyahay. Wiyahay Christ. Wiyahan sa Roman court. Kapag yan meron yan, wiyata, then mamaul ni Christ ay sa oras. Niya po kiyo, may gumata ka lang. Na pasalita man, niyan sa bidan, wiyata may ko, sa ikanita, ma Jesus kinuyamat, maso, iso na pala yung wiyak, mae, ayay may ibanuyan. Pero niyan sa oras, niyan kit, may kasal, may iban wiyak aso, ay iban pala na pag-ray. Jesus kinuyamat, ma, paso mo, Indaso, aso ko na yan yan. Ang mapasa ko nga ay na yan yan. Tama Christ kin paremki, hindi ba paremki. Tama Christ kin wiyak, hindi ba wiyak. Kaya lang tuwan saman, para sa mga Jordan na Christ wiyak tayo pinwata ka sa mga doon mga kan. Nanasyo may katkat samba. Nawiya ramas men na parang kabakat. Nawiya ramas men na parang sa ramas. Kaya hindi ko sa iyan, sa ito ko ito ang gagaykan men. So ganani. Ako ito ang gagaykan na nanay. Aramas men na sumaus, pinanana chok yan. Kaya din aramas men, so ito sumaus, wala mo rin. Naging soma, wala ko rin. Christ, kaktorya tayo, magkatayin mga nanay. Kung sa mga masa niya tayo, magkatayin mo yan at tip. Kaya din, bukas ang magkatayin. Magkatayin mo yan at tip ang po. Ako ay ituwa namin tayo, and tuwa na ang boto kasalihan tayo. Yan mo man tayo. Dahil man, more ng Christ. Meron na more what we are more upon you. Magkatay sotaban, itawan Christ. Magkatay bang muyagi at ay kak, tatay koyo kan itawan Christ. Ibanin tayo, bigay sa ulang kasudaban ka muyagi. Kasudaban ka, mabaw ng mawat. Magka, tatawang kitay ng te, tatay ng moy. Kapaan pusang bonawat, kapaan puti o olat, so naman siya sa iyo. Makabang lang ng court o sitawan Jesus. Makabang tiyara lang na siyang oras na apal. Kabang tsugo-tsugo lang Jesus makamangay lang. Jesus makaray ng siyang kan na kutay din medyo-medyo maapal ang kutay. Kutay pa ko. Meron na kutay sa rin mo maniyatay. Ekay song-song, ekay kasong-song, napangalaw ka ngay, pangya may ko tsugo-tsugo ang ngay reiso lang. Ekay kasong-song, napangalaw ka reiso lang kan, napangya may ko tsugo-tsugo ngay. Kutay sa rin mo maniyatay. Di makaratak tayo na kailangan ng Jesus. Pwede Jesus kung sa ramasan ng entitlement, ayang song bukat paras, ayang doyang song bukat paras. Tamang tayo doyang. Ikaw mo ba sa mga, o Jesus,
Porque Jesus sudah menghadapi. Kalau jaga kau market Jesus, men muya child men para sa mau. Jaga kalau dengan Jesus, pergi ayam loyang kasong-kasong koros. Am sudah menghadapi. Magjaga may tayong Jesus, men muya kawin penatay mau. Ang jaga kaptuela Jesus. Ibro ilaw isa ilaw. Rajut beliau dan kanjeng bilang ilawat panggot dan yang may pusaraw kay darang ng libro isa beliau ilalaw beliau yan siya may ilawat pinbiya ilaya magkay wato gila magkay wato kacay kanya niya yung kape kacay kan ang Jesus Natabi na tayo poso o inakang sa kalahat na tayo poso. Iyo translation na enta. Ututi Jesus na uyat sa doon ang poso o kansatan ang poso. Nan mauran solang nan maurat tayo baan sa doon mamauran maray Nagkatay suludan, depend on Jesus. Nagkatay suludan, kailangan Jesus. Kung may tayo nagpalawag tayo, huwag tayo nagpapalawasan mo tayo po ko na.